i-follow po ko ninyo. Ma-follow ko ninyo na ako balik. Tara si Akson na. Akson na eh. Minaw kayo sa washing. Murag si Morris na sa wala. Tamang kayo siya. Siya take ko ay. Kailangan ano kayo siya ba? Gusto kayo siya lawa. Hey, hey, baby! Well, we haven't worked out all the details ourselves. We'll need a few days to the ceremony. Of course, we'll have super ice cream and then... Wait, did we live here? Here? Absolutely. Oh, we can invite all 12 of your brothers to stay with us. Wait, slow down. Hindi na gito maabot. Hindi na gito malakos si Kuan dari eh. Sa pangalan to? Si Cherry, si Black Truck. Whatever you have to say, you can say both of us. You can if it's too loud. More than you, all the units will have shut the mouth. You ask for the reason, but the answer is no. As lang malami. At sila siguro niya ako ba? Why are you so close to getting No, please. Give me my book. Please, please. I can't live like this anymore. What do you mean? What did I ever do to you? No, Anna. No, why? Why do you shut me out? Why do you shut the world out? What are you so afraid of? Mura siya 12 years old na. Palit ang pag-umang ko na dyan eh. Bitaw no. Mura siya 12. Hindi ka makatuo ba nga 25 years old na? Ano yung lawong? Oh, mura siya 12 years old. Wala, gigit ko sila. Kumasuwal din sa hotel. Oh, pangayuan pa. Pangayuan sila. Huwag ka ng ID. ID. Taag, sura, oy. Pati yung partner. Pati yung partner, murag 16. Siya, murag 12. Katawa siguro ang ano sa hotel, no? Stay away from me. Stay away. Tara, dala ta. Magligpit sa ta. Sige na, Day. Mahugas sa upo, plato. Kumanag ka on, Si Day. Cherry, di lang. Lagot ko. Sabi ba? Yung da, pagdali ko na. Hindi ko naman yung pagsabi. Ma'am, naka-dishwasher nila mo sa dishwasher, nakasulod please. Asa man dapit ang kuan. Ang butang ng mga ano, lami siya din. Sabra-sabra na po. Gininda ako kaya ba. Dali. Lamig ka rin dato. Tanang dato ba? Kuyawan ta. Automatic na ng mga ano. Nagaling siya vacuum nga maglakaw-lakaw lang. Uy, ingon anak ka sa travelage. Kami gagamit ang kuan. Nagtrabaho ko sa travelage. Ano, butang ko na ko. Umulit kay ginadala ko na akong anak. Siya na itigimpyo sa kuan, cleaner. Namagani ka kuan na. Ito mag-ano. Ako na mamugas sa pang ano balik kita para. Ha? Kasi sulod dire. Kanta ka doon? Kanta ko, bebe. Sa ko sa nilok ni atong live. Hi, bye everyone. Bye, guys. See.